Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Bayababengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Paulo G. Santos at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, Abril 22. Mula ho sa ating headlines, reklamo kontra red tagging at political harassment. Inihain ho ng Makabayan Coalition sa COMELEC Region 3. Voter turnout ng mga botante sa abroad bumaba ngayong midterm elections ayon sa COMELEC. Cardinal David nanawagan ho sa mga Katoliko na isa buhay ang misyong iniwan ni Pope Francis. Abakan program hangad na linisin ang kailugan ng Angeles City. At CBC at media groups, pinasinaya na ang bagong Clark Media Center. Sa buena mano ho nating balita ngayong araw, nagtungo ho sa tanggapan ng COMELEC Region 3 ang ilang miyembro ho ng Makabayan Coalition upang mag-file ng complaint laban ho sa kanilang nararanasang red tagging at political harassment ngayong panahon ho ng halalan. Ang buong detalye, ibabalita ni Liana Canilao. Ngayong Martes, April 22, nagsumite ng reklamo ang Makabayan Coalition sa tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC Region 3 hinggil sa mga insidente ng red tagging at political harassment na kanila umanong natatanggap. Napakadelikado ng red tagging, nanganganib ang buhay, no, kabuhayan, at syempre yung kalayaan, no. Kalayaan kung napakalawak ng ibig sabihin nito. Sa ngayon nga ay halalan, pero ito isang demokratikong proseso, pero pilit nilang sinusupil, no, sa pamamagitan ng red tagging at iba pang pagla-label, no, sa amin. Bukod sa pagmamarka sa mga poster ng mga party list sa ilalim ng Makabayan Coalition kagaya ng Bayan Muna at Kabataan, binabansagan din daw mga ito ng recruiter ng New People's Army o NPA. No, talagang sunod-sunod yung mga atake sa mga kabataang organisador dito sa gitnang Luzon. Actually, isa po ako sa mga isa sa mga primaryang kaso ng Kabataan Party List Central Luzon dahil noong nakaraang buwan, no, pinuntahan ng apat na nagpakilalang CIDG yung aking dating boarding house sa Tarlac City at sinisiraan ako sa komunidad na ako daw ay parte ng New People's Army. Bukod pa rito, kasama din dito yung atake, no, sa isa sa mga organisador natin sa Nueva Ecija na si AU Delfin, no, na ang ginagawa lang naman talaga namin ay binabahagi lang namin yung 10-point youth agenda ng Kabataan Party List. 'Di ba? Yung interes at karapatan ng mga estudyante at kabataan sa gitnang Luzon. Naniniwala ang Bayan Muna at Kabataan Party List na bahagi ito ng mas malawak na kampanya ng political repression lalo na ngayong eleksyon. Ewan ko ba, no, kung bakit takot sila na lumusot ang Makabayan Coalition, mga senador natin at yung mga party list natin. Pero siguro takot sila dahil alam nila na once na nanalo ang Makabayan Coalition at mga party list natin, progresibong party list natin, ay alam nila, no, malaki yung kawalan para sa kanila dahil sila nga, no, mga dinastiya ay pinanatili nila yung ganitong kaayusan. Gusto nila ganito yung kaayusan, no, para mapanatili nila yung kanilang kapangyarihan, hindi lamang sa politika, kundi siyempre pang-ekonomiya pa yan. Ayon kay Paul Villa, Bayan Muna 8th nominee,
matagal nang talamak ang red tagging at harassment. Simula pa noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagpatuloy umano ito sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Dagdag pa niya, hindi patas ang halalan para sa mga tunay sanang maglilingkod sa bayan. Malinaw na malinaw po, no? Doon sa whole approach, no? Whole nation approach ni Duterte ay pinagpatuloy lamang. At isa lang yung alam namin nasa likod nito, no? Siyempre, walang iba kung hindi yung actually Estados Unidos ang nasa likod nito dahil yung laban sa makakaliwang grupo na binabanggit ay isa yung since then ay ganyan siya kasugid, no, para harapin at talagang padapain yung kilusan, no. Pero sorry to say at nananatili na malakas yung suporta ng mamamayan, no. Samantala, iimbestigahan daw ng COMELEC Region 3 ang complaint ng Makabayan Coalition bagamat walang sapat na ebidensya ang kaso. The thing here is there are no evidence. There are no affidavits of witnesses. So we cannot pinpoint to anybody else. So while a certain group may be apparently responsible, but it is so difficult to attribute such motive. Okay? So, in the absence of any witnesses, then we have to ask our deputized agencies, which are well-trained, well-equipped with personnel as well as who have specialized knowledge in such matters of investigating matters like this. Particularly, we may be calling the attention of the NBI for this matter. Tiniyak din ng komisyon na kikilos sila sa abot ng kanilang kapangyarihan upang bigyang linaw ang mga isyu. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Bumaba ang voter turnout, mga kaibigan, ng mga Pilipinong botante sa abroad ngayon pong midterm elections. Ayon ho yan kay COMELEC Chairperson George Garcia. Anya, mas mababa ang voter turnout sa kasalukuyang overseas voting kumpara ho noong nakalipas na 2022 presidential elections dahil ho tila mas mahalaga ito para ho sa mga botante. Sa kasalukuyan, humigit kumulang 80,000 mula ho sa 1.2 million ho na registered voters. Sa ibang bansa po yan, ang mga nakaboto na para ho dito ho sa overseas voting. Sa kabila nito, mga kaibigan, umaasa naman ho ang COMELEC na aabot sa 50% ang turnout o mahigit sa 600,000 overseas voters ang makakaboto sa pamamagitan ho ng automated counting machine. Ang overseas voting ay nagsimula ho noong April 13 at mananatiling bukas hanggang May 12, 2025, alas 7 ng gabi. Manatiling nakatutok para sa mga balita ho ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Bagamat dismayado ho, dahil ho sa kinahaharap na kaso, kumpiyansa naman ho daw si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag na mananaig ang katotohanan kaugnay ho nitong akusasyon ng vote buying laban po sa kanya. Ang pahayag ng alkalde ukol ho sa issue, ihahatid ho ni Jody Dizon Mercado. Antabayan po natin ang balik. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Sumulat ho ng isang liham si Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP President at Diocese of Caloocan Bishop Pablo Virgilio Cardinal David sa mga Katoliko upang alalahanin ang buhay at mga turo ni Pope Francis. Anya, si Pope Francis ay maituturing ho na isang bridge builder. Ang kanyang misyon na papalaganapin ho ang kapayapaan, kapatiran at pagmamahal sa isa't isa ay mananatili sa puso ng bawat Katoliko saan man pong panig ng mundo. Inaanyayahan ho ni Bishop David ang lahat na mataimtim na ipagdasal ang kaluluwa ni Pope Francis at isabuhay naman ho ang pagpapayabong ng simbahan bilang isang missionary synodial church. Sa iba pong mga balita, handang-handa na ho si Alex Yala na humarap para ho sa kanyang laban kontra kay world number 64 Victoria Tomova, mga kaibigan, na isa hong Bulgaria dyan dito sa kanila hong round of 128 na 2025 Matwa Madrid Open ho yan na nagsimula, mga kaibigan, nito lamang hong nakalipas na araw ng Martes, Abril 22. Alamin ho natin ang balitang ito.
Tatapak muli sa clay courts si Filipina tennis star Alex Ayala para sa nalalapit na laban kontra kay world number 64 Victoria Tomova ng Bulgaria sa round of 128 ng 2025 Mutua Madrid Open na gaganapin ngayong Martes, April 22 sa Madrid, Spain. Kung papalaring makatawid sa susunod na round, makakaharap muli ni Ayala si world number 2 Iga Swiatek na defending champion din ng nasabing torneo. Matatanda ang tinalo ni Ayala si Swiatek sa quarterfinals ng Miami Open. Kasama rin sa bracket sina Madison Keys at Yelena Ostapenko na kapwa tinalo na rin ni Ayala. Susubukan namang makabawi ni Ayala matapos ang kanyang maagang exit sa Oyeras Ladies Open nitong nakaraang linggo. Nicodemi Yumol, CLTV 36 News Intern. Usaping sports pa rin po tayo. Puspusan ho ang paghahanda ng Alas Pilipinas Men's Volleyball Team para ho naman ho sa nalalapit na FIBA Men's World Championship. Paring Vic, panoorin natin to. Gaganapin ho yan mula September 12 hanggang 28 dyan ho sa Smart Araneta Coliseum at Mall of Asia Arena. Pinangunahan ho ni na Brian Bagunas, Mark Espejo at Steven Rotter ang Alas Pilipinas na makakalaban ho ang 32 volleyball teams mula ho sa iba't ibang panig ng mundo. Maglalaro ho sa pool ng torneo ang koponan kontra Iran, Egypt at Tunisia. Bukod ho dito mga kaibigan, naghahanda na rin ho ang team para ho sa 2025 Southeast Asian Games na gaganapin saan yan? Diyan ho sa Thailand sa December 7. Marami pa po kaming balita sa aming pagbabalik.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Isang insidente ho ng pagnanakaw ng motorsiklo ang naiulat ho dito ho sa bayan ng Guagua, Pampanga. Ito pong Lunes yan, April 21. Batay ho sa salaysay ng may-ari, ang nawawala hong motorsiklo ay isang Paseo Blue na huli hong nakita, mga kaibigan, sa tapat ng kanilang bahay. Diyan ho sa Barangay San Isidro na malapit ho sa isang meat shop. Bagamat walang direktang footage sa CCTV camera o ito hong aktual na pagnanakaw, nakuha na naman sa ilahong kalapit ho na security cameras ang naturang motorsiklo na may sakay ng isang lalaki. Hindi pa ho nakikilala ito hong individual ho na ito, mga kaibigan, at base ho sa mga ito, namataan ho, mga kaibigan, na tinutulak ang motor ng umano'y kumuha patungo dyan ho sa area naman ng Barangay San Juan. Kasabay ho ng isa pang single type na motorsiklong pinaniniwala ang sangkot sa insidente. Nakapaghain na ho ng opisyal na ulat ang may-ari sa pulisya at hinikayat naman po ang publiko na makipag-ugnayan agad sa mga otoridad sakaling may makuhang impormasyon, maaaring makatulong ho sa patuloy na investigasyon. Balik po tayo sa mga balitang may kaugnayan sa halalan. 4 na campaign rally ho ang ilulunsad ng alyansa para ho sa bagong Pilipinas sa iba't ibang bahagi ho dito ho sa lalawigan ng Pampanga ngayong darating na Miyerkules, April 23. Ayon ho sa campaign manager ng alyansa na si Navotas Representative Tommy Tiangco, malaki ang papel ng lalawigan bilang isang political battleground na may 1.67 million ho na rehistradong botante. Binubuo nina Benhur Avalos, Abby Binay, Bong Revilla, Dia Cayetano, Bing Lacson, Lido Lapid, Manny Pacquiao, Tito Soto, Francis Tolentino, Erwin Tulfo at Camille Villar ang 11 member ho ng Senate ticket ng alyansa. Isang rally ho ang gaganapin sa Lapid Arena, bukas ho yan sa Angeles City, na pangungunahan ni na 1st District Representative Carmelo John Lasatin II at Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. Magkakaroon din ho ng pagtitipon dito ho sa Laos Group Events Center, dito ho sa Ciudad de San Fernando, na dadaluhan ni na 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at Lubao Mayor Esmeralda Esmi Pineda. Sa 4th District, opo mga kaibigan, nandyan ho si Representative Ana York Bondok Sagum. Mangunguna ho sila dyan sa rally na gaganapin naman ho sa Kingsborough International Convention Center. Bilang pagtatapos naman ho ng serye ng campaign rally, magkakaroon ng huling pagtitipon ang alyansa dyan ho sa Benzi Giao Convention Center kasama ang ilang opisyal ng lalawigan. Kasabay ho ng pagdiriwang ng Earth Day, nagkaisa ho ang iba't ibang sektor sa paglulunsad naman ho ng programa para linisin ang Abacan River dito ho sa Angeles City. Ang hakbang na ito ay itinuturing ho na mahalagang bahagi tungo ho sa mas malinis at mas ligtas na kapaligiran. Para po sa karagdagang detalye, narito ang balita. Sinimula na ang paglilinis ng Abacan River sa pinagsanib na puwersa ng ilang sektor nitong Martes, April 22. Bunga ito ng ipinatupad ng kasunduan na tinawag na Angeleños and BWSI Advocates Cleanup Action for Nature o Abacan. Lumagda sa Memorandum of Agreement si Crisel Alejandro, presidente ng Balibago Waterworks System Incorporated o BWSI, at Elizabeth Timbol, presidente ng Metro Angeles Chamber of Commerce and Industry o MAXI. Sina Jen Castro, head ng Senro Angeles, at Sunny Dobles, Vice President ng Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o ROACI naman, ang sumaksi sa pagselyo ng kasunduan. Ayon kay Alejandro, ang programa ay katunayan ng kanilang paninindigan sa pangangalaga ng kalikasan. Water has been our lifeblood, no? And in the Philippines,
ironically, because we are an island nation, no, we are surrounded by water. But this is seawater, no. Our fresh water, we are also really abundant in fresh water in the Philippines. However, it's now about managing the resource and making sure, no, talagang for the future generations, right? Because if we use the water all now and we don't do watershed management, we don't do river cleanups, we're not gonna have any water for the future generations. Bagamat mahalaga raw ang paglilinis ng mga kailugan para sa kalikasan at kalusugan ng komunidad, sinabi ni Dobles na hindi ito madaling gawin. Pero kung minsan, hindi ganun kasimple. Dahil ang pag-mobilize ng tao may gastos. Ha? May gastos yan, hindi kala nila basta may membro ka. Siyempre, papupuntahin mo yung tao dyan, papakainin mo, di ba? Tapos pamasahe, lahat-lahat. Anyway, pero kaya natin mag-mobilize ng maraming tao. Tama kasi, lalo na yung mga negosyante, malakas mag-produce ng basura yun eh. Di ba? Ang problema, kumikita sila, at the same time nagpo-produce ng basura, hindi nila naisip na kailangan magtrabaho sila. Eh, yung kinakalat ng basura, sa tao yan nakakasama, di ba? Kailangan kumikita sila, dapat tumulong sila. Ayon naman sa mga negosyante, bukod sa pamumuhunan, isinasaalang-alang din nila ang kanilang corporate social responsibility sa pangangalaga ng kalikasan. So this is not only a one-day activity, but this is already every third Saturday of the month. So come to think of it, we will also be able for the sustain the activity. So you need the Maxi members to be part of it. We provide awareness, we educate them. So we believe that every company or corporate of our members, for a matter, they have their individual CSR. So when they're always looking for a nice project, so if there's a nice project such as like this, and saving Mother Earth, and this is Abacan is a vital riverways, so they'll be wanting to be part of it as part of their sustainable development goals. Samantala, may panawagan naman ng Senro upang matiyak na maging epektibo ang proyekto para sa kalikasan. I really appreciate this initiative of private sectors po na tumutulong po sa LGU para mas mapalawak pa po natin yung paglilinis. Kasi kung kami lang po, talagang hindi po namin kakayanin. Sabi ko nga sa mga kasama ko when I had the first hold the office po, kahit 1,000 years tayo maglinis ng Abacan, hindi natin malilinis to. So we really appreciate po yung tulong ng private sector po. So today po, sana will mark this the beginning of na mas marami pa pong mga private sector sana ang tumulong po sa local government unit sa paglilinis po natin ng Abacan River and pagmamalasakit po. And sa media po, thank you for sana maraming ma-reach out po itong program na to and pakiusap po natin sa mga kababayan po natin, lalo na po sa mga taga-Angeles, na sana po iwasan po natin yung pagdadump po natin ng basura sa Abacan River. Kung hindi po kinukuha ng mga barangay po natin yung mga basura natin, much better live outside na lang po kasi sa gusto natin kukunin din naman po. Pero yung itatapon po natin sa mga kailugan po natin, mas mahihirapan po tayo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Para ho sa mga hirap pa rin ho mag-decide kung anong sasakyan ang bibilhin this 2025, worry no more dahil sagot na ho kayo ng Laos Auto Group. Meron ho kasi silang sasakyan na kahit saan kadalhin, mapasimpleng errands, lalong ho yung mga nag-road trip, dyan ho sa bundok, ay, panalo at maporma at yung performance, naku, opo, talaga namang palong-palo. Yung tipong may lakas na panghatak ng trailer, pero ang loob, parang private lounge at na-loaded po nitong high-tech. Naku, mga kaibigan, oo, totoo yan. Hindi ko na po papatagalin pa dahil ang featured ho nitong SUV, ay naman mga kaibigan, humahataw ho ito sa highway at sumasabak sa off-the-road ho. At totoo, mag-park na parang may sariling driver equipped with the bi-turbo engine mga kaibigan at ready na rin ho itong bumiyahe sa kalsada. Plus may 360-degree camera view ka pa para ho iwas disgrasya at iwas stress sa sikip ho ng parking. Presenting
the Ford Everest Titanium. Alamin po natin kung bakit nga ba ito ang top choice ng maraming Pilipino pagdating ho sa lakas, looks at lifestyle. Let's dive in! Hi, my name is Shigeru Kobayashi. I'm a sales agent at Ford Pampanga. Today, i-explore natin yung Ford Everest Titanium. So coming from the front, so we are now highlighting the, as you can see, the very big Ford badge and a silver lining front grille and a honeycomb grille which is very wide na magiging napakaganda para sa ating engine, cooling system of our engine. And then the next one is the daytime running light, which is the signature of a Ford, a C-clamp daytime running light. So adding from that, we have a force sensor at the bottom to help us to assist on a steep parking. And coming from down, we have the fog lamp. In addition from that, we have the tow hook at the bottom. So dito po sa side ng Ford Everest natin, so we can see the very big side mirrors. And adding from that, meron po tayong additional signal light and a fog lamp at night. So for our wheels, we have the 20-inch alloy wheels still and a ground clearance of 230 mm. So para sa ating side door, so no need to worry na kahit nasa bulsa lang po natin yung key natin. So we have the keyless entry passage. So tap nyo lang and then open. So coming here at the back of a Ford Everest, what we can get is a Ford badge, Everest emblem, back wiper, back camera, LED taillight. So coming inside of the Ford Everest trunk, as you can see, it also can fit 2 luggage at least. And if you pull the third row seat, yeah. So it can fit at least 2 small balikbayan bags. So para isara po yung lift gate ni Ford Everest, so you just press this, at automatic na siya na magsasara. And from the seats, we have the 8-way adjustment. And adding from that, we have also the lumbar, so we can rest our back. So let's talk about the features of a Ford Everest. Starting from the steering wheel, so we got the adaptive cruise control, limiter, control ng cluster, and at the same time, we can control our volume and turn on our radio. And from our cluster, we have a 10 inches cluster. And from our infotainment, we have a 12 inches infotainment system, which is touchscreen, and a dual climate. To our console of our AC, wireless charging. So coming here at the center of the driver's side, so we have our very nice armrests and a button of our modes, which is slippery mode, eco mode, and tow haul mode, and normal. And adding from that, we also have the traction control and parking sensors. And from our knob, we can adjust it into manual, so we can plus and minus for our gear. At alam nyo ba na si Ford Everest ay push start button na rin? Adding from that, pwede din natin siyang i-start by a mobile phone, by downloading a Ford Pass, at ilagay natin yung VIN natin sa Ford Pass. For Ford Everest Titanium, you can get a moonroof. So you can get a Ford Everest Titanium for as low as 2,269,000 pesos. And for in-house financing, for as low as 68,000 pesos. If you get this Ford Everest Titanium, you can get also a Laos Group Cares 24/7 emergency road assistant, Upper optic tin, floor mats, 10-liter fuel, umbrella, keychain, and first PMS free labor. Again, my name is Shigeru Kobayashi,
sales agent at Port Pampanga. And for more inquiries, you can call me on 0920-906-7378. And you can like us on our Facebook page, Port Pampanga, or visit us on our showroom located at Olongapo Road, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando. Because here at Port, you are built to win. Bibili ka na nun, paring Vic, ha? Manatiling nakatutok para po sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ho ang CLTV 36 News. Alamin naman ho natin ang lagay ng panahon mula ho sa ating pong weather forecaster na si Rainier Agas mula ho dyan sa Pag-asa Clark Station. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Martes, April 22, 2025. Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakakaapekto sa Southern Mindanao at easterlies naman po ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng ating bansa. Aasahan natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Zamboanga Peninsula, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi dahil po yan sa ITCZ. Pinag-iingat po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa minsan ay mga malalakas na mga pag-ulan. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan naman na may tsansa ng mga isolated rain showers o mga thunderstorms dito sa natitirang bahagi ng Mindanao dahil pa rin po yan sa ITCZ. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan din na may tsansa ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa dahil naman po yan sa easterlies. Pinapaalalahanan pa rin po ating mga kababayan na mag-ingat sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag meron naman po tayong mga severe thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Nagbunga ang hiling ho ng media groups na magkaroon ng pasilidad para ho sa kanilang hanay sa pagbubukas ng ng bagong Clark Media Center. Ang detalye po sa balitang yan, ihahatid ni Jody Mercado. Bukas na para sa mga mamahayag ang bagong Clark Media Center na matatagpuan sa 1820-B Redwood Villas sa panulukan ng E. Aguinaldo Avenue at Abacan Street sa Clark Freeport Zone. Isinagawa ang inaugurasyon at blessing ng pasilidad nitong Lunes, April 21. Pinangunahan ng seremonya ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Vanadera at iba pang opisyales ng State-Owned and Controlled Corporation. Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter President Mark Alencison at Kapampangan Media Incorporated o KAMI Auditor Rick Sapnu. Ang pasilidad ay bunga ng pagpupursige ng KAMI at ng CLMA Pampanga Chapter na magkaroon ng espasyo ang media sa Freeport Zone. Ayon kay De Vanadera, may tuturing na milestone ang pagbubukas ng Clark Media Center. Probably unlike previous home for the media, this is one home for the media where the participation of many from CDC, from president to vice president, were really at play. You know, it used to be that this is just the responsibility of the ComDiv. Dito hindi. So, it's the involvement and the participation and the support that was very evident as we were preparing this. So, it wasn't just an ordinary project. That's why I said milestone. Asahan raw ang suporta ng CDC sa iba pang mga adikain ng mga mamahayag sa abot ng kanilang makakaya. This is not just a place. This is not just a structure, but it is a venue for communication. It is a venue for exchange of ideas. And it is a venue for consultation. I think that's the best part here. And a venue for camaraderie. Let's put it at that. Lubos naman ang pasalamat ni Sison sa inihandog na opisina ng CDC para sa kanilang hanay. Akalain na mabibigyan po kami ng media center na bago, no, na kumpleto. Dati pangarap lang, ngayon naging totoo na po. At kaya doon sa MOA signing kasama na po ang CLMA for the first time. At Madam President, your leadership in the CDC has brought rapid progress and innovation where ideas come to life. And we wish you continued success, great health, and of course the fulfillment of your vision for Clark as the nerve center for Central Luzon.
Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Showbiz naman tayo mga kaibigan, bit-bit ang taglay na ganda at talino, kinoronahan na bilang Miss Eco International 2025 ang pambatuho ng Pilipinas na si Alexi Brooks. Ang detalye ay hatid ni Danica Hino. Powerhouse na naman ng Pilipinas sa beauty pageant scene matapos masungkit ni Alexi Brooks ang titulong Miss Eco International 2025 na ginanap sa Alexandria, Egypt noong April 19 na April 20 naman dito sa bansa. Third win na ito ng bansa sa nasabing global competition at history-making pa dahil si Alexi rin ang kauna-unahang American-African Filipina na nanalo sa Miss Eco International na talaga namang ibinandera ang galing at ganda ng Pinay. Pinalitan ni Alexi Brooks ang pwesto ni Angelina Usanova mula sa bansang Ukraine na nanalo noong nakaraang taon. Bigo naman ang bansang Ukraine na makuha ang back-to-back crown dahil ang kandidata nilang si Elizaveta Adams ay nagtapos lamang sa third place. Bukod sa major crown, panalo rin si Alexi sa Best in National Costume. Suot niya ang Philippine Eagle-inspired costume na likha ni Tata Blas Pinuela. 2 years in a row na nakuha ng Pilipinas ang award na to after Chantal Smith's mascara-themed costume noong 2024. Proud Ilongga si Alexi at isa ring national athlete, kaya ang kanyang pagkapanalo ay dagdag sa listahan ng mga Pinay na nag-shine sa Miss Eco stage. Kasama ni Brooks na nanalo sina Yulinar Fitriani ng Indonesia bilang first runner-up, Cynthia Murillo ng USA third runner-up at pasok din sa top 5 finalists si Victoria Iglis ng UK na may dugong Ilocano at Pangasinense. Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para po sa karagdagang detalye, maaari po ninyo kaming i-follow sa aming pong mga social media pages. Ito sa aming Facebook account at CLTV36 Official at CLTV36 News at sa aming pong dating Twitter. Ngayon ho ay X at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. At kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website, www.cltv36.tv. Mapapanood din ho ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 38 cable partners. Kasama ho ang buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs. Ang yung lingkod, humahalili kay JM, Paolo G. Santos. Maraming salamat.